akong ipaliwanag sa inyo mga ka-idol bahin sa ruta sa mga tricycle diri sa Butuan City mga ka-idol, para makabalo mo kung asa mo dapat manakay, kung asa dapat yung parkinganan, asa mo dapat masakay. Kanihawon driver mga idol, orange. Magbiyahe ang orange mga ka-idol dire sa sentro syudad, libot-libot, Titiban, Plaza, Cathedral, ana dire sa sentro sa syudad. Bawal na mi dito sa Villacananga, San Vicente, bawal mi dito Pequeño, bawal mi dito. Ang orange diara kutob sa Santis ta kutob, bawal na mi sa Bading. Karon nga update 2024 October 29. Bawal namin dito sa Bading, dala mi Santis kutob. O dito po sa Doongan, diara mi Tumoy Balbarino, kanto sa Lower, diara mi kutob. Dito namin pwede makadmo lapo sa Barangay Hall mo Street. Diya sa Plastikan, bawal na mi diya mo left turn gikan mi City Hall padong sa Balbarino Tumoy, right turn mi balik lang yan. Di mo pwede mo left turn padong sa basurahan. Kung nami doon nga eskwelahan, dito may naipasayro na mo doon nga eskwelahan at may agi sa Balanghay Liko. Pero Tumoy rapod may kutob, dias Tumoy rapod kanto sa Barangay Hall. Dili nami ka right turn padong lang yan, bawal balik mi sa agi Balanghay padong lang yan. Kaya pwede dito sa Kwan Petron sa may highway Balong Libertad sa Ilaboy Dako Plaza, dito Petron pwede mi dito. Kung dilipod sa Los Village, Imadihas, Pariha, Robinson, pwede mi diya. Robinson na mi ko to, Robinson, igo na mi mga tod, pero bawal na mi mo pick up pabalik. Maka-pick up mi diya na Pisit ko to. Pwede na mi maka-pick up des Pisit. Bawal na mi sa Camilla, Teachers Village, Monte Vista, bawal na mi diya. O di dapat sa Golden, di harap dapat sa Kwan boundary Golden Maon, palusot dito sa Boulevard Kuwa, di harap kutob, bawal ng Maon. Kaya bisan mo lapas ang daw no gamay, wala pa sa ilo ay dakop ng mga kadol. O mara daw mga kaidol, hinaot na naliwanagan ninyo. O para sa mga kuan taga Ambago, Doongan relocation, Lower, Lucky Village, Ambago, naila parkinganan dito sa kuan likod sa Jaiki, Sanjoy. Naila parkinganan dia dating terminal sa van na dia nagparking. O para Bading, Pequeño, Pagkatpatan, naapo dia sa Sanjoy, likod Jaiki, naapo dia, nagtapok sila dia ay motor, Reviti pula. Pero Pagkatpatan, Pequeño, naapo na parkinganan dito sa mini market sa syudad, naapo parkinganan dito para kuan, para Bading, Pagkatpatan, Pequeño na dito. O sa Bansa, Maog, Silad, nagapon dia sa kuan na diri sa mini market gyapon nagparing green ang color sa ilang motor, magbiyahe dito green center car. O ang mahogani na dia sa Arbis sa Priman at Bang, Arbis Priman at Bang na dito mahogani. Ang Riverside green gyapon ang color padong dito sa mahogani green. Ang Riverside na dia ubos tulay Silos, naga po yung Reviti green ng ilang mga motor. Basta kutob dito magtabok sa tulay, mga green ang mga color magbiyahe dito mga kaidol. O nagkaintindihan tayo mga kaidol, nagaliwanagan tayo, ha? O para kuan, para Princess 3, Princess 5, highway, parong Rosewood, na ilang terminal sa overpass at bang sa Chinese School. O at bang sa Chinese School overpass na diha ang parkinganan padong Princess 3, Princess 5 na diha ang parkinganan.
O para San Vicente relocation, duha ra bay San Vicente, na San Vicente nga baryo, na San Vicente nga relocation. Ang San Vicente nga relocation ilang parkingana na dia sa atbang sa embassy. Na da yellow color o yellow. Unya ang padong maon, Pangabugan, Bingkilan, San Vicente baryo nasa Durano. Na sila ng parking Durano. O na para kuan Bilyagananga, Camellia, bawal na ning oras Camellia. Camellia, Teachers Village, Monte Vista. Na ilang parkinganan diri sa kuan SM. Nasa SM sila nagparking. O para makabalo mo kasa mo dapit mo paingon para di mo maglibog. Dako po ni katabang ni akong vlog sa inyo mga kaidol. Salamat sa nakasubscribe. Salamat sa inyo grabe sa tanan mga nakasubscribe. Sana laging tutukan ninyo subaybayan ang aking YouTube channel mga kaidol para updated kayo sa mga bago kong video, sa mga bagong update sa atong sulod sa atong lakbayan sa Butuan City, Caraga Region 13. Para updated kayo sa mga bagong balita din sa paligid mga kaidol, i-subscribe nyo ako mga kaidol. Kaya na ako diri 24 oras ng libot-libot sa syudad mga kaidol. Lagi nyo subaybayan ng ating channel mga kaidol para alam niyo yung mga update sa mga paligid. Mga kaidol, nandito po sa Libertad, puti yung mga motor dito, puti ilang color mga sayro. Bawal nila dito sa syudad, bawal. Ako nagtabang mga kaidol ka ng kuding-kuding mga kaidol kayo dali may bawaan sa traffic idog taga-asa yung motoran ni trespassing kay puti man taga Libertad ni mailhan ba. So kaning orange wood dali ron mailhan dito sa lugar mato dito sa lugar. Uy orange nakasuod diri. Ana ba? So dali lagid sa may bawaan sa mga manakupay mga kaidol. Mailhan po kolorom. Mailag kolorom ngay way klarong way pintal. So nagkaliwanagan tayo mga kaidol. Kabalo na mo kasa mo lapit na kay. Para di kayo malilito. Diba nito ang istorya, balik-balik lang. Kung waka kasabot, ibalik-balik. Balik-balik yun. Balik-balik. Para masabtan. So mga kaidol, bye-bye.